Malaki yan? Yung alin po? Yung, ilan ka na ba? 19. Pasensya ka na kay Tita Tanya, wala kasi akong magawa eh. Chad, malaki ba yan? Malaki. Ken, malaki ba yan? Oo. Malaki ba yan? Bigla naman. Sir, ang tagal na, long time no see. Sir, malaki ba yan? Oo. Malaki ba yan? Ang malaki. Malaki po ba yan? Malaki. Malaki ba yan? Maliit. Tingin ko nga. Gusto ko malaman kung malaki ba yan. Malaki ba? Depende. Depende sa ano, sa taglamig o sa taginit. Boss Glenn, malaki ba yan? Malaki ba yan? Ay, malaki. Tanong ko lang kung malaki ba yan. Sakto lang. Malaki ba yan? Hindi ko po alam. Malaki ba yan? Oo naman. Col, malaki ba yan? Ang alin. Malaki ba yan? Ha? Dax, dako, malaki ba yan? Yun. Hindi ko sure pero mataba. Sa kamay, gano'ng kalaki? Gano'ng kalaki? Dito. Malapad. Hanggang dito. Malapad. Oo. Oh. Mga gano'ng kalaki po? 14. Mga ilang inch? Depende sa katabi at saka sa kaharap mo. Boss Glenn, malaki ba yan? Bago tayo maghanap ng kachat. Okay. Nung bata po kayo hanggang ngayon, pareho ng size? Pareho lang. Sa braso mo, gano? Gabumbilya. Pero ano ba sa isang paa mo? 11. Hindi mo nasusukat? Sakto lang. Saktuhan lang, mga pang Pinoy size lang. Opo. Mga gano sa braso? Masisiyahan? Siyempre. Ang makakakita? Siyempre naman. Ano magiging reaksyon na makakakita? Sabi nun. Malaki yan. Yung alin po? Yung malaki memory niyan. Ilan ka na ba? 19. Pasensya ka na kay Tita Tanya, wala kasi akong magawa. Mga gano sa kamay mo, ganunin mo nga. Ganunin, sukatin mo sa kamay mo para ma-imagine namin. Alin? Tingin nga, patingin. Wag. Patingin nga po. Tingin. Patingin nga po. Malaki nga. Malapad nga yung belt niya. Yung belt mo. Walang belt. Tingin ko yung belt mo. Walang belt si Chad. Pero malaki daw, ganun. Gapraso daw. Wala ring belt. Malaki ang tiyan. So, 29 din yung belt mo. Hindi malaki. Tama. Walang belt. Hindi ko dala. Belt. So, malaki yung belt mo ngayon. Malaki nga. Malaki ang memory. Malaki ba yung load mo sa cellphone? Ma'am, maliit lang po. Maliit lang, pa-load ka na. Magalan. Oo nga, malaki nga yung belt nyo. Tumatagal sa paluan ng makulit na bata. Yung lapad na yan, oh. Tingin nga. Pareho lang ang pagmamahal nyo sa bayan. Yan. Mula noon hanggang ngayon. Hanggang ngayon. Tama po. Malaki ng sapatos mo. Ingat po lagi. Oo, mahaba to. Magaling. Lalaki pa yan, huwag kang mag-alala. Pag nakasweldo ka ng malaki-laki, lalaki pa yan. Diba?